Welcome to Buhay OFW Vlog. Niyami karon sa nag-walking. Hi Ay! Miss Hi Ay! ate! Hi everyone! Walking kami papuntang si Shipno at si Miss Bing. Hello! Saan tayo pupunta? Walking kami, pakain ng kuring. Pakain kami ng... Part-time? Pakain ng pusa pa lang. Ganito yung buhay namin. Kailangan namin kumayot. Pero part-time kay hindi pa pang additional Income. padala. Padala. Magpakain sila ng pusa, sumasama kami. Pusang gala. Pusang gala. Mga stray cats. May tubig kaming dala. Para sa pusa. Kala ko inumin natin yan. Tapos Sa may pusa pala pagkain. yan? Diba? Ang swerte ng mga pusa. Uy, mineral talaga yan, binibili? Hindi. Yan sa grape ko. Ah. Tuwing linggo lang yan. Pero pag sa gabi, Yung ibang araw, mayroon doon. Mayroon din mga naglalagay ng tubig. kaya nga, nakita ko man dyan na minsan dati May mga nakastock din na tubig doon. siya yung Baba mo yung nagsa-sideline na magpakain ng pusa. Tapos kami sumama lang. Kasi, Buti pa dito, exercise. pinapakain ng mga pusa. No? ano na naman hugot mo? Hindi, buti pa dito yung mga pusang gala, minamahal at pinapakain. Ah, okay. Sana pusa na lang ako. Ah. Yan sila. Nalakad. So first destination. Pwede tayong bumunot ng halaman dito, di ba? Hindi ah. Huwag na, paraminin na lang natin yan. Maglagay ka ng tubig na? Hindi, wala dito tubig. First destination niya. So kahit wala si Miming dyan, lagyan. Wala si Miming. Kahit wala si Miming, kailangan lagyan. Saan mo ilagay? Kahit na may lantika. Ah, Isang scoop para sa isang coop. ilang pusa dito? Isa lang. Wala, kahit marami. Ah, okay. Dito, second destination. Pwede man silang uminom din. Social sila, mineral water. Yung mga dito, yung mga animal lovers lang, yung kusa na magpakain. Tapos, nag-ano sila ng mga nani na maglalagay. Tatawid na tayo sa dagat. Yan ang lakes. Dito sila sa mga gilid-gilid. Okay. Marami kasing mga madam na maawa sa mga pusa na walang nag-aalaga. Kaya yan, finifeed. Ginagastusan nila ng cat food, tapos siniswelduhan din nila, syempre. Kami yung trainees. Dito din? Daw, picture daw. Ah, picture! Video. Nag-video lang pala. Gusto lang pala nila ng video. Sige, picturean ko din kayo. Okay. Mamaya doon sa pagpalit natin yung may ano. Ayan na si Miming alam na niya na may pagkain. Miming, go there, go there, go there, go! Masagasaan ka. Ihin ko man yung sasakyan niya. Ah, go there. Yung food niya. Ah, Alam din nila yung time ng ano nila. kaya nga. Kasi may orasan din yung mga yun. Third destination. Body sila. Yung isa dala ng pagkain, yung isa tubig. Ang bilis naman itong dalawa. Mahuli man si videographer. Hala, may bahay? Oo. Bahay to. Wow. May bahay talaga? Tatlong bahay na ganito. May bahay. Meron ay. May bahay. Sino nagawa ng bahay? Yung government.
Wow, see? Tingnan mo, lagyan ng tubig. Social ang mga aso. at Mineral saka water yan, ha? to? Yan. My My Dubai. Oh, 'di ba? Ah. Baka hanapin tayo ng My Dubai kasi inano natin yung tubig. In-endorse. In-endorse natin. Ba't ang dami ate? Ilang pusa dyan? Kahit ilan. Once a week lang yan ba? Alam na may pagkain dito. Hindi, gabi-gabi. Pero ang galing ng pusa na isa tumawid. Alam na niya yung oras niyo. Hi guys. Ano nang CCTV ka dyan? Nakailang bigay na? Tatlo. Tatlong bigay na ng pagkain ng Miming. Dito sa Lakes sa Greens, Dubai. Dito ang lokasyon namin. Ayan ang malapit na. Fourth destination. Okay. Ito pang-apat. Yan pang-apat. Maapat. Nagkaano na nga oh. Ha? Ito ang buhay OFW. Sa tingin lang, okay. Lang problema, pero kakapagod din kaya, pero for the sake of your loved ones, tiis-tiis lang, laban-laban lang. Diba? Panglimang destinasyon. So, yung isa lang ang may bahay at binigyan ng tubig. Doon na yung isa, nag-una. Ilang destination po ate? Dinadala ko kaya sila kalong dito dati. Para 14 pa daw ate. So makarating tayo doon, malapit na sana. Pang-pito. Uy, pang-pito ba? Ha? 6 lang. Pang-anim pa lang. Oo. Pang-anim na destinasyon. Ayo, Beng. Kanya ko tubig. May lagayan ng tubig. Kalalagay lang? Ay, tubig na lang, Nor. Ay, yung isa lalagyan, no? Wow. Di ko kayo makita. May barili ba yung tubig niyo? Oh, iba, barley pa to. May barley pa, juice. Maraming, Kasi in case hindi ako dala. makagabi dito, yun ang kukunin ko. Ang Yung naka-stock dyan. may in-stock ka dyan? Ang dami pala oh. Maingi tayo, malayo kayong ihi, Ate, pang Pang-walo. 8. Diba? Ito ay pang 8. Pang-walong destinasyon. Kawawa naman si Kabayan. Nag-enjoy ka niyan, Kabayan? Oo, nag-enjoy ako. Chef. Nag-enjoy Chef din ako Nor. ng mga baby na pusa. Ay. Maganda ito ilagay doon sa halaman, oh. Ay. Ay, Alente. So, pang-siyam. titirahin ko yan. Maraming tao. May sombrero ko dito. Ay, wag naman yan. Social na ba to? Diyan mo ipasok. Siyam, 10. Bigyan mo din sila dyan. Yummy? Yummy hotdog, may tummy. Ilan na? Pang 11? Yan.
Yummy, what your hand is yummy. Para kasi yan talaga doon din sa ano. Kung may pera kasi ihuhugas sa kapay. Nabigatan na si Bingi. Gusto na niyang ubusin yung ano. Pangilan na ba? Dito. Pangilang ba ito? Ano talaga, no? Sus, dito lang. Dito kami nagkakilala ni Liesel dati. Magtagpo-tagpo dito sa lakes. Mga alaga namin. Kailan tubig? Kailangan mo tubig? May tubig naman dyan. Ano naman ito? Ano to? Hindi, kasi ano naman to? Residence Ay, oo. Food station pala talaga yan. Ginawa ng government, no? Buti pa ang pusa, may bahay. May libreng bahay. May libreng bahay. May bahay naman tayo kasi lang di libre. Isa lang lagayan doon. Water delivery. Sender. Ay, ito. Ayaw man nilang kumain dyan, ate, katabi ng basura yun. Basura ng aso. Kalaban nila. Kalaban. Yun, doon na tayo sa parking. Thank you for cleaning up after your pet. Doon na tayo punta. Oo. Okay. Ngayon, ate. Ulit. Gapang ka din maggapang. Huwag na. Bing. Talagang pinapagapang ka kasi. Kakainin ko pa yan, ate. Sa kamay ko pa, subuan ka. Wala ito, isang scoop po. Kasi bayan ko naman kasi yan. Talagang kakahanin mo. Huwag yan kasi mabaho ito. Kuan man rin ang sanap. Baga. Mabaho din. Yan na si Miming. Yan, di ba? Nakita namin. You're sleepy, Miming? You're Ayaw mo bigyan ng sleepy? pagkain yan. Hindi, magpunta siya doon. Ngayon, papasik doon sa ano. Babalik siya, hindi nga naman original. Nag-five na alam. Meron din dito sa basement. Grabe, kahit sa basement, meron din mga miming. Yun nga, pero ang dami pa. Wala nang laman no? Walang tubig, Bing. Sinaw. Kaya lagyan mo, Bing. Picturean mo ay. Gabi-gabi dito. Nasaan na siya? Hindi, tuwing linggo lang ito dito, Els. Kaya pala dinamihan mo na. Kaya marami. Kasi linggo Yun lang. lang ang tubig, Lor. Oo. Doon sa kabila wala na? Hindi, para ka mayroon pa doon. Hindi. Saan pa, Wala, Tess? kunti na lang, Nur. Sige mo. Ito mayroon ako. Oh, dito, wala na yan. Dito lang picture. Picturean niya yung pusa. I-zoom mo na lang yung ano, kahit hindi mo lapitan. Zoom mo yung camera. Saan? Ganito yung sabi ko ay yung napagdalaw ng ano, ganito ng overs. Expectation. Pero yung maliit nito, Oo, kalahati. akala ko may ganun din sa upload. Simple lang yung nakaitim na yun, pero ang dami yung sasakyan din. Sipag mamasagan mo. Wala yung ano, wala yung Pilipino. Ay, wala. Oo. Since birth, Parang ano lang, parang napakaano yung sa asawa niya. Umuwi nga yun recently, di ba nagpakasal?
Tataguan nila. Sabi ko, dali, tago tayo. Tapos sabi ni Norma, baka magnyaw-nyaw daw, magnyaw-nyaw daw sa sakyan. Seryoso man kasi ni Makramate, ganyan, parang yan, wala na yung asawa, hindi man lang magparamdam. Gusto lang niyang Nakaka-disappoint. gusto lang siguro niyang tapusin lahat dito, doon, na pagbalik ng ano. Sige na, mag-video na tayo ha. Na kami, all done. How many station? All is done. Kain daw kami. Siya daw 20? Lista niya na lang dyan sa Starbucks yung kape. Si Madam, siya yung magpapakain sa amin. Di ba may dala tayong barley kape? O tinimpla natin, o po to Starbucks. Pang Ang ano. Tapos na. Bye. Tapos na. See you the next vlog.